Marisa. Oh, hi, Miss Sonia. Hi. For you and Jacob. This is my thank you sa pag-asikaso mo sa building permits. Miss Sonia, thank you. See, you didn't have to, but thanks. Please sit down. Thanks. I mean, come on. That's nothing compared to what you did for us. So, that's nothing. Siya nga pala, Miss Sonia, if it's not too much to ask, okay lang ba na kunin kitang ninang ni Jacob? Talaga? Kukunin mo akong ninang ng anak mo? Yes, kung okay lang sa'yo. Ang bait mo kasi sa amin ng anak ko eh. Of course. Okay na okay sa akin. I mean, buti ka pa nga, naalala mo ko. As for my sister-in-law, hindi ako kinuhang ninang. Okay. Well, thank you. Thank you for saying yes. This means a lot to me and my son. No. Don't mention it. I mean, please, just call me ate. Total, magiging ninang na ako ng anak mo. No need to be formal with me. Elise! Hi, son! Ganda-ganda ng apo ko. Elise, don't let people kiss your baby, ha? Baka magka-virus. Mahirap na. You're right, Mom. Thank you. Hello, sweet. Daddy? Mommy? Wait lang, ha? Daddy? Hi, Marisa. I would like to introduce you to my daddy and my mom. This is Marisa. Lisa. Nice to meet you, too. Daddy, siya yung sinabi ko sa inyo na tumulong sa atin kumuha ng business permits. Okay. Thank you. Nanay ko nga po pala si Lucy. Hello. Hi. Pati naman ang baby. Yes. Ay, so cute naman. Adorable child. So cute. Ang gwapong bata naman. I'm the Nina. Ano ba? Yes. Hello. What's the name? Jacob. Say hi, Nina. Pwede. Of course. Of course. Thank you, Heidi. So, Mr. So. Ang cute po. It's really also like that. Pwede na pong lumapit ang magpapabinyag. Mga ninong, mga ninang. Ate, Ninang, Marisa. Mga mami, mga... We are gathered here today for the baptismal rites of Jacob Pineda and Hope Villarosa. Ang ganda ng bata. Sinong tatay? Ako po. The Christian community welcomes you with great joy. In its name, I claim you for Christ our Savior by the sign of His cross. Ramon, bakit ka ba tingin sa mata? Because that boy is our grandson. He is a Villarosa.
Ramon, ano yung pinagsasabi mo kanina sa simbahan? Isang tingin ko pa lang sa batang yan. Alam kong apo na natin yan. Paano mo naman nasabi yun? Ganyan itsura ng kapatid ko sa Jose nung bata. But look at our son. Look at his eyes. Ibig mong sabihin nagsisinungaling si Gabriel kay Elise. Mas palay ko, hindi niya alam. Ako, 100% sure. Apo natin yan. Pero Ramon, paano magagawa ng anak natin yan? Paano magagawa kay Elise? Sa best friend pa niya. Well, I guess may kulo sa loob ang anak natin na hindi natin alam. At Marisa, I like that woman. She's so different from that nagging wife of his. Ramon, walang dapat makaalam nito. Hindi rin natin sasabihin kay Gabriel. Handa siya mismo magsabi. Saan pa ka nagugutom ka? Pwedeng ako muna ang bahala kay Chico para makakain ka. Okay lang, ate. Ako na lang. Sure? Yes. Oh, say hi, Jacob. Hi. Jacob? Oh, Lusing, kumain ka na. Sige ho, Father. Busog pa ako eh. Siya nga pala, Iya. Gusto ko lang malaman, paano na-secure yung mga permits? At paano ka naman nagkaroon ng connection sa City Hall? Well, it pays to be kind sa mga empleyado nila. I make sure na hindi ako nakakalimot magbigay sa kanila pag anniversaries nila, birthdays, Pasko. Wow, that's impressive. Anyway, gusto lang kitang pasalamatan ng person. At if ever you have time, gusto ko imbitahin ni Jacob, pumunta kayo sa opisina, para makita niyo naman yung mga ongoing projects namin. Yes, absolutely. We would love you that. Rick? Oh, sure. That's great. Good, good. So, Nico, we'll see you there, huh? Han, kailan pa naging close si Ate Sonia kay Marisa? Well, may one time na dumaan si Ate Sonia sa office dahil may problema sa firm. Tapos nag-offer si Marisa na tumulong sa building permits. Mabuti pa si Marisa, no? Nagkasundo sila agad ng ate mo. Ako ang tagal-tagal na hindi ko pa rin makuha ang loob ng ate mo. Father, sinubukan ko naman siya talagang kausapin. Kaya lang, nag-away lang kami. Nagagalit siya kagad ng pakiramdam niya, kinakampihan ko si Elise. Father, kailangan ko malaman ng totoo. Basta't gabayan mo na lang siya. Dahil ang mga anak, kahit malalaki na, kailangan pa rin ang patnubay ng mga magulang. Iwan ko naman na kayo. Oh, cute naman kamukha na baby Jacob. Napatahimik yan eh. Kanina pa siya. Sarap ng tulog. Buta naman sa akin yung bata, ah. Jacob, anak, sama ka muna sa akin, ha? Ang cute talaga ng apo ko. Diba, anak, ano? Mabait na baby yan. Halika, magsolo muna kayo maglolo. See you later, Chica. Heidi, pasensya na pala nung nakaraan, ha? Eh, bakit naman?
Kasi naisip ko na baka akalain mo na minamalit ko yung mga problema mo noong nakaraan. Oo, mababaw, pero Teka nga, why are we even talking? gusto mo ito maging kaibigan. Tulungan kita sa mga problema mo. Friendly to. English yun, ha? Ayaw ng English, ah. Tagalog na nga lang susunod. Nay naman, bakit naman hindi nyo na binitawan si Jacob buong reception? Tuwang-tuwa sa kanya yung mga bisita. Bakit ba? Ako lola ni Jacob Hindi ba? Kung meron siyang dapat maging malapit, tayo yon sa atin. Ako ang lola. Di ba meron silang pamangkin tsaka apo? Ba't hindi yun ang pagkaguluhan nila? Bakit pa yung apo ko ang pinakikialaman nila? Hindi pwede. Ako ang lola ng apo ko. Kaya gusto ko yung apo ko close sa akin. Nakakainis talaga niyang ate Sonia mo. Pinamumukha niya pa talaga sa akin na hindi kami close. Kung makadikit siya kina Marisa at Jacob. Anak, laging may issue kayo ni ate. Hindi niyo ba pwedeng i-resolve yan? Tingnan mo. We have a little sunshine here. Dapat nga sa kanya natin binubuhos ang attention natin. Hindi sa negativity. You're right. We have to be happy. With hope. Sige, lagyan mo dyan. Dapat perfect tayo, ha? I-request ni Sir Newton special kare-kare ko. Ibig sabihin yan, importanteng kliyente to. Yes po, ma'am. Thank you. Dito. Di ba, Daddy, I told you eh. Oh. Ayan. This is Daddy's office. Siya yung kliyente. Talaga ganyan lang. Hindi kliyente. Bisita sabi ko. Si Marisa, si Jacob, tinur ko na sa buong office. Hi, Tita. Good morning po. Good morning. Ano, Marisa? Na-enjoy mo ba yung tour? Sobra, ate. Thank you. It's good. That's good. How about si baby boy? Oh, na-enjoy mo ba, Jacob? Daddy? Bibong-bibo. Tama-tama pa. Ang gwapo. Mana sa akin. Yes, Daddy. Manang-mana sa'yo. Tama yan, gwapo. Oh, kain na tayo. Nakahanda na pagkain. Marisa, sit here. Thank you. And you can put Jacob. Thank you. Tabi mo dyan. Yan si Jacob. Yes. Thank you, Tito. Okay, of course. Sarap na tulog ni Jacob. Oh, yan na siya. Pinaluto ko itong specialty ni Carmelita ang kare-kare para sa'yo. Paborito ito ni Gabriel. Talaga po, Tito. Maraming salamat. Nag-abala pa ho kayo. Abala, of course not. Pamilya ka na. Kayo ni Jacob. Kain na kayo. Sumatry natin. You make sure the first deliver here next week. Of course, Mr. Nakamura. You can count on us. Ate Sonia. Hi, bro. Guess who's here? Ta-da! Son, Marisa's here and Hi, Ninong! Jacob's here too! Hi! Ay, Lasing. Tingnan mo, oh. Dumalaw pala sa opisina ng biyanan ko si Marisa.
Kasama pa si Baby Jacob. Marisa, Yes? ginawa ni Jacob sa office ni Dad. Well, inimbitahan ako ng Tito Ramon, kaya pumunta kami ni Jacob. Marisa, tell me the truth. Bakit mo nilalapit si Jacob sa pamilya ko? Dahil ba akong ama? Gabriel, hindi pag sinabi ko na sa'yo na hindi. Nag-request ang pamilya mo na gusto nila makita si Jacob, kaya dinala ko doon. Masama ba na maging proud ako sa anak ko dahil ang daming natutuwa sa kanya? Relax. You're too paranoid. How's your day? Well, I closed a deal with a Japanese client. Malaking pera yun para sa kumpanya. At may mga affiliates din siya na nagbabalak mag-place ng order sa atin. That's great, Han. Congrats. Thank you. Alam mo, Han, nakita ko pala kanina. Binisita pala ni Marisa si Dad sa kumpanya. Buti pa siya na-invite. Ako nga. Ni minsan hindi pa na-imbitahan doon eh. Han, naalala mo yung permits na na-secure ni Marisa para sa kanila? I think that they invited Marisa over sa office, tapos pinakita yung project just as a thank you. Kasama si Baby Jacob? Baka isinama ni Marisa si Jacob para mapasyal yung bata. Marisa. Gabriel, something happened. Yung van na magde-deliver ng pearls kay Mr. Nakamura, na-hijack. Huh?